Okay mga idol, ito na yung isa. Nararamdaman ko may huli. Gumagalaw-galaw. Ayan mga idol, tingnan nyo. Mas marami yata ngayon. Oh. Ayan, gumagalaw-galaw. Ito na. Oh. Marami na naman. Okay mga idol, good morning na naman. So panibagong araw na naman tayo ngayon mga idol. Medyo makulimlim. Yan o, medyo maulap. May umaga. So ngayon ang gagawin natin ngayon mga idol is dating gawin uli. Tuwing umaga titignan natin yung patibong para kung may huli mayroon tayong uulamin. Libre na, hindi na tayo bibili. Mas masarap pag isda araw-araw kaysa sa karne, di ba mga idol? Sana merong huli na naman para ano, meron pa naman yung huli kahapon, pero mas maganda yung may huli din ngayon para makapagbigay tayo. Bigay tayo ng ibang, pamimigay natin yung iba. Yan mga idol abang-abang sa huli ngayon. Okay mga idol, ito na yung isa. Nararamdaman ko may huli. Gumagalaw-galaw. Ayan mga idol, tingnan nyo. Mas marami yata ngayon. Oh. Ayan, gumagalaw-galaw. Ito na. Oh. Marami na naman. Yun siya mga idol, may huli din to. Ayan o. May huli din to mga idol. So ayan mga idol, mamaya uli mga hapon na natin titignan to. Ito yung isa tapos nandun yung isa, magkatabi lang to, medyo mababaw lang dito lang, walang bago magtuhod yung tubig. Tapos kailangan dito sa pagitan ng mga palay kasi pag mga mainit dyan pumulilim yung mga isda. So mamaya ulit titignan natin mga hapon. Okay mga idol. Meron tayong huli. Hindi naman na zero. So yan. Pipili natin yung mga giant uli para ilalagay natin sa fish pan. Tapos mamaya na natin iluluto. Mga bago magtanghali. Marami tayong gagawin mga idol. Okay? Okay mga idol. So bago natin tululutuin mga idol, pipili muna natin yung giant kasi ilalagay natin doon sa fish pan para hindi na tayo bibili. Dami ko nang mailagay doon. Isasabihin ko sa inyo mama kung ano yung giant saka yung kung ano yung bulmul, kasi yung tilapiyang bulmul dito ang tigas ng, ang laki ng ulo, ang tigas, saka malakas kumain ng ano, yung hipon daw. Kaya dapat hindi pwedeng iharo dyan sa hipon. Ang giant tilapia lang pwede. So pipiliin natin mga idol at ibubukod natin yung giant at ilalagay natin doon sa fish pan. Okay, antayin nyo mamaya, papakita ko sa inyo yung giant na tilapia. Okay, yung mga idol, may napili tayo na 15 pieces na giant. Ito yan, ilalagay natin sa fish pan natin para matagdagan yung nilagay natin doon. So ito yung mga mulmul na ito yung tilapia na malalaki yung ulo na sobrang tinik. Pakita ko sa inyo. Kuha tayo ng isa. Ito mga idol,
Tingnan nyo. Ang laki ng ulo. Ito malaki, matigas. Ito yung mulmul. Ito yung pag lumaki, sobrang laki. Matigas yung ulo, hindi mo siya makakain. Tapos matinik. So, mas masarap pag ganito kalaki. Masarap ilaw to. Kainin pa kasi pati ulo na nakakain. Okay mga idol. So, kailan natin yung ano natin. Para papakainin na rin natin sila. Okay mga idol. Ito na mga idol. Lalagyan na natin sila. Okay, pagkakainin na natin sila mga idol. Yan na mga idol, papakainin natin sila. Nagugutom na yan. Sa gilid lalagyan natin. Marami ditong nasa gilid eh. Hipon yun, hipon. Sunod natin yun, tilapia. Ito natin lalagay. Okay. Yan, lulutangan na yung mamay mga idol. Okay mga idol, tapos na natin pakainin yung mga alaga natin dyan na tilapia at hipon. So tayo naman ang kakain, mag-aamusal na tayo mga idol. At marami tayong gagawin. Okay mga idol, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko mga idol Kes Guevara 56 Mix Vlog. Okay mga idol.